Napakalinis po ng tubig. Kasi po ito ay isang isla. Ayan. Puro beach. Morning mga kamandaragat. Wala po na tayong cloud ngayon. Papakita ko po sa inyo yung isa sa mga beach na dinadayo dito sa amin. Malapit po siya dito sa amin. Nakakasama ko sa kanya ay Libmanan Camarines Bicol. Ayan mga kamandaragat, yung pulong na yan ang tinutukoy ko. Ayun po mga kamandaragat, napakaganda po ng ng rock formation. Ayan. Yun po sa mga mahihilig mag picture. Bisitahin nyo po itong Puro Beach. Ayan. Napakagandang isla po nito. Yan mga kamandaragat, wala muna tayong laot ngayon. Binisita natin dito yung isa sa mga kilalang paliguan dito sa amin. Ito po ay nasasakupan na ng Libmanan Camarines Sur. Yung mga gusto pong makarating dito, pwede nyo po akong kontakin. Ayan, napakaganda pong biguan nito. Ito po yung tinatawag na Puro Beach. Ayan, Puro Beach. Kapag manggagaling po kayo sa Saragay, pwede po kayong dumaan ng Tagbak, Barangay Tagbak, Barangay San Rafael o kaya Barangay Lagaromon. Kung manggagaling naman po kayo sa Sipokot, pwede po kayong dumaan ng Binahian, Barangay Binahian. At kung manggagaling naman po kayo sa Libmanan, pwede po kayong dumaan ng Bahaw, Libmanan Camarines. So, Barangay Bahaw. Ayan. Napakaganda dito mga kamandaragat. Ayan. Tingnan nyo yung rock formation. Napakalinaw ng tubig. Shout out po dyan sa mga kaibigan ko na mahilig mag-swimming. Kontakin nyo lang ako. Pupuntahan natin to, babalikan natin to. Napakaganda dito.
Ayan. At kahit po dyan sa mga interesado, kontakin nyo lang po ako, mag-message lang po kayo. At samahan po kayo dito. Ayan. Shout out po sa sa Rap G. Lagi na lang hindi nabubuo. Laging 3, 4. Yung nakataasan na yun. Shout out po dyan sa group, sa kagrupo ko na high school at best friend ko na Rap G. Guys, puntahan nyo lang ako, sasama ko kayo dito. Sama nyo family nyo. Ganda. Ngayon mga kamandaragat, mamaya iikutan natin yung pulo na ito. Papakita ko sa inyo. Talagang napakaganda dito, napakalinis. Kahiwalay siya na isla. Ayan. Ayun yung pagitan niya. Doon tayo iikot mamaya. Hapon. Yung lang, may tanong lang ako para rinag ko kasi itong island. Ngayon ay tatanungin ko lang kung magkano yung entrance talaga dito kapag araw tas gabi. Yung entrance talaga dito ano yan? 10 pesos na siya per head po. Ano po yung nagbata magmatanda? O ayan po si kasamahan natin na Kerbesa, siya po yung dito. Kayo ba yung may-ari? Anak, siya po yung anak ng may-ari, si Kuya Kerbesa. Ayan po mga kamandaragat, si Kuya Kerbesa, taga Bahaw, Libmanan. Sabi niya po, kung bibisita po kayo dito ng araw man o gabi, ang entrance po ay yung 10 pesos. At ang cottage po ay 300. 500 pa ganun. Kapag overnight po, 500. Kapag naman po daytime, 300. Tama po kaya? Ayun po. Okay. Ayan mga kamandaragat, yung mga mahihilig po dyan sa adventure, pwede kayong bumisita dito. Barangay po ito, nasasakupan na po ito ng bayan ng Libmanan, pero marami pong way para makapunta kayo dito. Ayan po, kung mapapansin nyo, napakaganda po dito. Dito po ako sa taas. Ayan. Napakaganda po, napakalinis. Ayan. Ayan mga kamandaragat. Dito po tayo sa taas. Pwede po tayong may daan po para kung makaakyat dito. At pwede po kayong gumawa ng picture. Ayan. Napakalinis po ng tubig. Kasi po ito ay isang isla. Ayan. Puro beach. Meron po tayong bangka dun po sa mga interesado dyan. At hindi tayong samahan.
Yan po sa mga viewers natin dyan, sa mga kamandaragat natin na malalapit lang na pwede kayong makarating kaagad dito sa akin. Pwede ko kayong samahan dito. Ayan po. Ayan mga kamandaragat. Yes. Napakaganda po, napakalinis. Meron siyang parang pwede po kayong lakaran na yan na po yung dagat. Ayan mga kamandaragat. Ayan po yung kabila ng ano ng pulong na ito. Ayan mga kamandaragat. Kalakas na nga. Ayan. Puro beach. Hindi po namin kaya ikutin yung isla kasi napakalawak niya. Mamaya po try namin umikot kung hindi ano, hindi lalakas yung alon. Ikot po namin. Napakaganda po ng rock formation. Yan pong diretso na yan. Ikot po yan ang isla. At yan po yung ano, yung kabilang isla na. Pakalinis ng tubig. Pakalinis. Ayan mga kamandaragat. Sa oras po na ito ay low tide na siya. Makikita nyo na po ngayon yung ano. Makikita nyo na po ngayon yung parang sandbar, pero ano po siya, nandito lang po siya sa tabi ng ano, tabi mismo ng isla. Ano po. Pero kapag high tide po, kung mapapansin nyo sa unang part ng video, lubog po siya. Ano po. At kung interesado po kayo na pumunta dito, mag-comment lang po kayo. Doon po sa mga malalapit dyan ng mga kamandaragat, mga viewers po natin malalapit na gusto pong bumisita dito sa Purong Beach. Comment lang po kayo, samahan ko kayo dito. Ayan po mga kamandaragat. Ako naririnig nyo po yung ano, Tres Maria. Ito po yung rock formation na ano, kapag malapitan. Kapag malayo po, para po siyang ano, tatlong babae na magkakasunod, magkakatalikudan. Kung makakarating po kayo dito sa Puro Beach, may experience nyo yung ano, yung Tres Maria. So ayan po mga kamandaragat, kapag po makakapunta kayo ng Puro Beach, isa po yan sa mga mapupuntahan natin. Pag po malayo kasi hindi siya ano, masyado ng camera.
hindi masyadong makapture. Pero kung titingnan niyo po sa malayo gamit yung mata ninyo, makikita niyo po siya na parang tatlong babae siya na magkakatabi, magkakasunudan. Yan po mga kamandaragat. Isa po ito sa mga napakagandang rock formation. Para po siyang minatas na bato. naman kamandaragat yung yung pulo na iniikot natin. Dito sa kabila, doon tayo nang galing. Dito sa beach na pinuntahan natin. Sa Puro Beach.